kasinag oh. Nakakuha tayo ng punaw. Oh, mayroon palang punaw dito. Mga kasinag, ito na yung nakuha natin pang ulam. Ayan oh. Panalo. Pwede na sabawan to. Yo, what's up mga kasinag? Guys, sa magandang hapon. Andito tayo ngayon sa Mahabang Baybayon. Kagaling lang kasi namin mga kasinag sa Barangay Bubuan. Nag-attend kami ng PTA meeting. Tapos ako naman naggawa nung yung balag ng sitaw, yung pagapangan ng sitaw sa garden. Sinama ko ni Mrs. Ipakita ko muna sa inyo ang Mahabang Baybayon namin. Ang ganda kasi ng dagat ngayon mga kasinag. Kaya gusto kong ipakita sa inyo mga kasinag kasi napakaganda talaga. Pagmasdan nyo mga kasinag oh. Ang ganda. Ayan mga kasinag oh. Tingnan nyo. Kalmada po ang dagat natin ngayon. Ayan, kung makikita nyo. Kasama ko pala si Mrs. Ayan oh. Subukan daw natin mga kasinag magpunaw dito sa lugar na ito. Kasi itong baybayon na ito, may nagpupunaw din dito eh. Maghanap-hanap daw tayo ng pang-ulam. Baka makakuha tayo. Wala kasi kayong pag-ulam. Tagal na kami hindi nakakasabaw. Baka may makuha tayong punaw dito. Try daw natin. Makakaykay tayo dito. Dito tayo mga kasinag. Magkakaykay tayo dito. Try tayo magpunaw-punaw. Kaya punaw dito. Punaw mga kasinag. Taob na kaya. Bato bagay na kukuha natin. Ano yung maliit na sin na nakukuha dito? Bugitis. Bugitis, may bugitis din daw dito. Tignan daw natin. Wala dito dito na tayo makasinag sa lugar dito. Wala ba tayo nakukuha mga kasinag? Tayo makakaulam dito pagkaga dito. Wala. No. Aray, may nangagat. Ano tayo nakuha Dito. Haba yung pang-ulam.
Ayun mga kasinag oh, nakakuha tayo ng punaw. Oh, mayroon palang punaw dito. May nangangagat lang oh. Aray! May nangangagat. Mata. Wow, dami ito pa. Ito yung ako natin mga kasinag oh. Nakalimang piraso tayo. Dalawa. Ito pa oh. Kasi nagpo pa tayo. Natin. Diyan muna yung mga sinang. Diyan natin yan. Bilis ang tubig, palaki na agad ang tubig.
Hmm. Hmm. Bato. Ang dami mga kasinag oh.
kayo nga mahali. May nakuha pa tayo mga kasinag oh. Ang laki. Ayan oh. Ang tawag sa inyo nito. Ito yung nakuha natin punaw. Ito oh. 2, 3, 5, 3, 12. 12 na punaw yung nakuha natin. 12. Ito pa, meron pa dito. Nakakuha tayo. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 na punaw. Plus yung maliit. 22. Ayan. Aswerte mga kasinag, nakakuha tayo ng pangulam. Dito ako nakarami kanina yun. Malaki na kaya ang tubig. Kaya mahirap na mga kasinag maghanap. Mga kasinag, ito na yung nakuha natin pang ulam. Ayan o. Panalo. Pwede na sabawan to. Ayan. Itong maliit na ito, tapon natin yan. Maliit naman. Ayan o. Pwede na sabawan natin to mga kasinag.